Hello mga ka-Inday, this is Inday Rona and welcome back again to my YouTube channel. Yay! Hello mga ka-Inday. So, I'm back again to my channel. I'm back na nag-upload na naman pa ng mga videos mga ka-Inday. Sorry for na hindi ako nakapag-upload for 2 weeks kasi mga ka-Inday, I'm depressed. I'm depressed. Parang na ano ako mga ka-Inday, parang nawadaan ako ng gana sa pagbablog mga ka-Inday kasi marami akong naririnig ng mga negative na mga comments ng mga salita at saka mga ka-Inday, hindi ko na ano kasi mga ka-Inday, kasi yung isa na hindi ko na kuan mga ka-Inday, yung mga watch hour ko mga ka-Inday sa mga videos ko kakaunti lang mga ka-Inday, pero laban lang self. At saka mga ka-Inday, nag-stop ako ng 2 weeks mga ka-Inday kasi marami akong narinig ng mga salita. Yes mga ka-Inday, marami akong narinig ng mga salita mga ka-Inday, ng mga negatibo na nagpapa-down sa akin. Dinibdib ko yun mga ka-Inday. So ayun mga ka-Inday, wala akong ganang mag-shoot ng mga videos para sa channel ko, para sa mga vlog ko. Kaso ngayon, kagabi mga ka-Inday, ayun na nga, kagabi mga ka-Inday, so nagkuan mi, natulog na mi kagabi din. Ug sa dihang mga ka-Inday, mi bundak ang ulan Chinas direan sa amo ang lugar mga ka-Inday. So naka-video ko mga ka-Inday kay perting tuluan dire sa amo ang sulod sa mga katuluganan o dire sa kuang kuan mga ka-Inday. So naka-video ko gabi mga ka-Inday. So ayun na naman, magba-vlog na naman tayo sa mga pucho mga vlog mga ka-Inday, kahit paano mga ka-Inday. Sana naman po suportahan niyo po ako, and don't forget to subscribe to my YouTube channel mga ka-Inday, and don't forget to click the notification bell para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And ayun ang mga ka-Inday, papakita ko sa inyo mga ka-Inday yung kaganapan kagabi, kung ano yung nangyari kagabi sa mga tulo-tulo kasi umulan. So ayan, let's go. So ayan mga ka-Inday, tulo kayo diri sa among balay, kinuulan siya. So ayan, nagbintid sa mga ka-Inday, gitong ko nagkuan na taod sa mga cartoon. Parang sobra cartoon na ako. Hindi akuan, gisok-sok magtuwa sa may tulo para din siya magtulo mga ka-Inday. So ako ang higaanan mga ka-Inday is na siya tulo. Ito na, ako siya mataptapan. Kasi mother, nagpuputuas. Kasi yung part ito mga ka-Inday is na ako siya tulo. Takot pa siya tulo mga ka-Inday. So kaya ipapakita kasi yung mga ka-Inday yung tulo doon. Ang dami. So ayan mga ka-Inday, ang talo-undang na siya ng mga ka-Inday para dito kayo magtulog dali sa mga kuan sa sulod. Wala pang guli siya na kuan ng mga ka-Inday kasi wala pa kaming budget. Wala pa siya na atupan.
talaga siya mga kainday, ang sobrang ano, ang tulo nga balay mga kainday, nga tulo siya pag naa siya ulan. So mo siya ang balay nga mo ni siya ang kinabuhi sa kanal kuan sa wala nalisdan ang ato. So ayun mga kainday, hinahinay na siya mga kainday. Di na kayo siya kusog ng ulan. So ayan, thanks God kay wala na kayo siya. Hindi na gaano malakas yung ulan mga kainday. So nahinay na po siyang tulo dari ba? Ayan. Wala na kayo na pisik-pisik sa planggana na ay ginamit rice cooker at saka yung isang kuan. Ako siyang gisalod mga kainday kay dara ang pinakakusog mo tulo sa parte nga dara sa top na mo dara siya pinakakusog mo tulo. So gitangan ako siya planggana ug rice cooker na panglutuan ng tulo. Tapos lang po siya mga kainday, dinala siya sa pagkaon, dinala siya sa kuan sa kanon. So magkuanan po siya ano tawag dito, magamit po siya sa sa tulo. So ayan mga kainday, nakita nyo na po yung nangyari kagabi na marami talagang tulo dito mga kainday sa parting dito mga kainday. Ayan, super talaga na napakatulo kasi yung kuan mo atop is wala pa siya naalisdan. Wala pa siya naalisdan mga kainday kasi wala pa kaming budget na ipambili ng ng atop na ama ng nipa mga kainday para iatop ipuli dyan mga kainday. Wala pa kaming budget mga kainday. So ayan mga kainday, talagang na tumutulog kagabi mga kainday dito sa aking tinutulugan mga kainday. Naku, nung kagabi lang dyan mga kainday, tulog din siya pinakabongga mga kainday, ng bonggang tulo mga kainday. So far mga kainday, nung pag umuulan mga kainday, hindi naman siya tumutulo dito sa higaan ko mga kainday. Na-shock ko kagabi mga kainday kay oh my god, itulo na dyan siya, kuan siya, dahil siya mga tulo, ako siyang gipang taptapan gabi mga kainday. So ayan mga kainday, naaraan ka ng ebidensya gabi. Mauna siya ang gipang kuan gabi, gipang gamit gabi sa gisalod sa tulo diri sa among sulod mga kainday. So ayan mga kainday, sana naman po suportahan niyo po ang mga videos ko sa mga at wag niyo pong kalimutan mag-subscribe to my YouTube channel, sa aking YouTube channel mga kainday, at wag niyo pong kalimutan na i-click yung notification bell para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel mga kainday. And don't forget to like, share, and comment mga kainday kahit papano. Sana naman po tulungan niyo po ako sa mga videos ko na yun nga mga kainday, sana tulungan niyo ako. So ako magpapaalam na mga kainday, salamat sa panunood, salamat sa panunood sa pucho-puchong videos ko for today. So ayun mga kainday, so ako magpapaalam na I'm Inday Rona, and bye. Don't forget to subscribe.